Narinig ito ni Perren at naintindihan ang pamilya na nagmamahalan ay sapat na. Walang ugnayan o dugo ang kinakailangan. Nakabalik na si Jillian at sinampal si Bob. Hindi niya matanggap ang isang taong naglalagay sa panganib sa kanyang mga anak. Nakangiti. Ako. Yan. Hi, Walaimi! Good morning po! Salamat po sa thumbs up.
Wailami pala. Hello po. May premiere ka pa ibaba mo. Or ano, or nakaano na ang tawag doon? Na LS, yan. Maglapag ka po dyan. Yan, ginagamit ko tong music ni Boss Tres Morales. Yan, yung background music natin. Thank you po sa tamsa habang nagtatahi. Madilim. Pagalitan ka kuya mo na naman yan. Bakit? Hi, sticker boy, tamsa ko. Thank you so much. Magbaba po kayo dyan, para maitamsa ka natin at maipin ko. Habang ako ay nagtatahi, ba't ako papagalitan? Ate Wailami. Tama ba? Yung pagbigkas ko. Matanda na ako, di ko makita yung butos. Shit, yun, pumasok din. Wailami. I know how to talk. Natatakpan ka ng ganda mo, host, sa background mo. Bakit? Ina, ano yun? Wailami ng Wailami. Ang dami, hindi ko kasi mabigkas no? Tapos si Brioden. Brioden ba? Tanggalin natin yung bubble. Sige. Pa-original naman. Yan, nagbaba ng bahay si sticker boy. Puntahan ko saglit. Puntahan natin. Yan yung tsura ko. Sticker boy. Sino kaya ating sticker boy nito? Baka si to? May balon na lumilipad. Buti nga balon baka mamaya dollar na yung lumipad. The more blessings. Saglit, puntahan ko muna si yung binaba mo, sticker boy. Sira kasi yung ko, yung isang phone. Kaya yan. Yan, nagbaba ka ba, Ate Wailami? Oh. Kaukit. Yeah, si Kaukit pala to. Hello, boss Kaukit. Ano ko na po to sa'yo? Tawag doon, dikit na po ito sa'yo. Yung isa ko. Pati rin po yata yung isa ko dikit na tsaka tong Sabagay, nag-notificate. Kaya, diba? Yan, dikit na po to. Nandito po ako sa Three Sisters and cutting sticker. Wow, sana all. Yan, panoorin muna natin siya. Ba't wala akong sounds? Yan po, So, ipipin na rin natin. Ate, Wailami, magbaba ka dyan? Ikaw magbaba ng bahay mo. Tamsak. Thank you po. Okay na, host. Mas lalo kitang ganda mo. Sa banda, dito sa baba. Ang galing, no? Nuukit mo po. Yan, ipin natin yung ni Kaukit. Si Boss Kaukit. Thank you po, boss, sa tamsak mo. At nandyan ka po. Ganon din si Ate Wailami.
Yan, thank you. Hello sa 5 million in my house. Good morning, good morning, good morning. Happy, happy, happy lang. Sabi ni Mahal. Happy, happy lang. Yan, thank you so much sa inyo mga patamsak dyan. Baka naman. Sige, pag-usapan natin mga dapat natin pag-usapan. Sino yung mga iniwan dyan? Share nyo sa akin. Mapayuhan kayo ng mga senyales. Adyo TV, hello ate! Hello po! Kamusta po ikaw? Di ka na nag-LS po yata. Salamat po sa patamsak mo, ate Adyo TV. Ayan, mega-love shoutout. Sabi niya kay Why Lami. Muas. Yeah, muas. Yan, good morning, good morning, good morning po sa ating lahat. Mag-good afternoon na kasi magto-12 na. Musta ka na, host? Okay lang po ako. Ito, nagiging baboy na. Hello, Wiz! Mega-love shoutout sa'yo, Wiz! Mwah! See you tomorrow! Yan, magkikita na po kami ni Wiz. Sana naman. Mega-love shoutout dito. Yan, sabi ni Adyo TV. Ate yan. Diyan si Madam Adjo, yeah, Wiley, hello, sabi ni Wiz. Nasa ibang bansa ka, host, pero bakit kailangan mong magtahi? Siyempre, magtatahi ako yung damit ko. Post ka okay, ano ka ba? Di ako kasali bukas. Ay, hindi ka kasali, ang dayang. Ngayon namang okay na ako, ikaw naman na hindi. Sabagay, ganun talaga, buhay-buhay. Minsan talaga, kailangan natin tumanggi. Joke. Di ka masasama bukas? Diyos mayo. Yan, abangan nyo po ang aming vlog. Secret. Hindi ko muna sasabihin, no, Wins? May mga kakulab na po akets. Yan. Gagawa kami ng mga nakakatawa, yun namin yung mga nakakalungkot. So, may pupuntahan kaming lugar. Yan, si Wings, ayaw sumama. Nakakainis. Susumbong kita kay kuya. Joke. Nagsumbong bata. Ba't ako magsusumbong kay kuya? Pinagpapawisan ako, shit. Ayokong buksan yung aircon kasi allergy ako. May singot na naman ako ng singot. Yan, thank you po sa mga patamsak nyo. Yan, nakikita nyo yung kalaparan ng aking pagbumuka at kalaparan ng aking shoulder. Doom. Share nyo naman ako dyan sa mga nyo. Tamsak lang sapat na. Nagtatahi ako ng aking isusuot. Kasi wala na akong pambili. Baka naman may sponsor dyan, Wins. Size ko, large. Size large po ako, Ate Wins. Tapos po yung pa ako, 40. Ang kapal mukha. No, Ate Adjo. No, Ate Wailami. Yan. Thank you po sa magbibigay. Kahit po lumang damit. Basta po medyo kaya pang panlabas. Gano'n, pang araw-araw. Wala na akong masuot. Nagtatahi na ako. Medyo tayo. Naging chubby. Chubby is the best, 'di ba? May unan ka na, may kama ka pa. May kumot ka pa. Kumot talaga. Yan, tapos na ako sa'yo. Napanood ko na po ang iyong binaba. Yan, hindi kita niyo si Kaukit, yung nakapin. Nandiyan pa po ba? Magaling po siya mag-ukit ng mga numbers. Lalo sa sasakyan. Di wow. Siya na all. Siya na all marunong. Saglit, wala pa akong makitang Ito. May magsusundo na rin ako.
isang oras pa tayo. Yan, salamat sa 5 million in my house na naka-DG. Thank you and more blessings. Baba po kayo ng bahay nyo para masalit nating ipin. Tiwins, Ate Wailami, Ate Ajo. Busy ako, tatahi ako. Kasi nawala ng batones. Tahihin na lang natin. I-close na lang natin. Tapos may butas. Tahiin ko na lang. Gawan ko ng magandang magandang tahi. Diba? Yan. Ang init. Ang init sa Hong Kong. Hello, babe. Ano to? Basa-basa ka rin dyan. Yan, nagbabayad ng si Ajo. Ano sabi? Wiz, putek. Maraming damit at sapatos sa... Yan, nagbabayad ng bahay si Ate Ajo. Hi, babes. Yan, hello, babes. Mega love shoutout sa'yo, babes. Yan, thank you so much, babes. Yan, saglit lang mamaya iyaano natin. Nitipin natin yung kay Ate Ajo. Puntahan ko muna kung ano yun. Putek, wala na akong damit. Nagtatahi na lang ako, shit. Baka naman. Baka naman. Tawad-tawa ka, ha? Tiwis, ha? Yan, si Ate Ajo is family activities to do at home. Yan, panoorin muna natin. Ang daming pagkain, ha? Ang daming pagkain. Hello, everyone. Hello po. Mega love shoutout sa'yo. Good morning. Good morning pa. Good afternoon na pala. Yan, good afternoon po. Thank you po sa patamsak mo. Yan, baba ka pa ng bahay mo, meron ka na pong mahiwagang jacket. Putek, laki ng sahod, walang damit. Ano bang talaga? Anong sahod ang sinasabi mo? Thanks, host. Mwah. Always welcome po. Ingat ka po dyan yan. Nandito pa ako. Panoorin muna natin yan. Yan, nagtamsak na catch. Win! Sabi ni Ate Ajo, oh. Pansinin mo siya, oh. Manood ka daw sa binawa niya. Ajo TV dan tiket tamsak. Yan, sabi ni Kaukit. Yan, Ate Ajo, din kita ka na yung nakapin. Si Kaukit, si Boss Kaukit. Yan, thank you so much, Kaukit. Wait, so baka na bahay mo, baka hindi mo pa dikit si Kaukit. Or kilala mo na siya. Payaka po. Yan, sabi ni Babes. Babes, sige, puntahan kita pagkatapos ko dito. Okay, puntahan. Si Babes. Yan, palitan natin mamaya-maya kay Kaukit. Palitan natin maya-maya. Siyempre, salit-salit, diba? Hello, ano naman? Warren! Bahay mo, sticker please. Yan, sabi ni Ate Ajo. Yan, Babes. Didikit ko na to sa'yo, Babes. Hindi pa siya dikit. Si Madam Inots. Okay, si Madam Inots ko is ako yon. Yan. Hello, anong pangalan nito? Ohodilin? Ano pangalan? Chodilin. Imarunong magbasa lintik. Yan, nagbabaw ng bahay si Ate Ajo. Okay, palitan na natin si Kaukit. Yan. Pinan natin si Ate Ajo. Yan, nagbaba na siya ng bahay. And dinikit ka na to sa'yo, babes. Ba't ayaw ma-subscribe? Yan.
Okay. Dan dikit na sa'yo. Yan, dikitan mo sila Ate Ajo, si Wins, si Chodeline Cabrera. Yan, si Chodeline Cabrera. Yan, Chodeline, didikit ko na rin to sa'yo. Hindi pa siya dikit sa'yo, ha? Thank you, bebe. Thank you. Salamat po, Madam Host. Always welcome po. Yan, Chodeline. Ayan, didikit ko na rin to sa'yo. Lahat ng binababa ni Nightboot, magbakas lang po kayo dyan. Dikitan nyo at babalik sila sa'yo. Ganun din sa ibababa ni Madam Inots na nagpapaangat. Nagbibigay sila ng 10 to 20 bananas. Isa doon ng aking brother na nasa Saudi. Yan, ibababa ko, Chodeline, babes. Pakidikitan na lang. Tapos, sila is nagla-livestream din sila. Lahat ng ibababa ni Madam Inots. Babes, dikitan kita ngayon. Tsaka muna ako balikan. Yan, sabi ni Wins. Si Wins po is nandito rin siya Hong Kong. Nasa Hong Kong yan. Yan, Madam Chodeline Cabrera. Nadikit ko na po sa yung isa ko. Thank you so much. Ito po si yung ibababa ko ni Madam Inots. Wag mo na raw daw kasi ako mangisda. Sabi ni Kuya Tres. Okay. O, wag ka muna mangisda. Dumikit ka lang, ganon. Siguro, malapit ka na amuni, no? Sige, para mabinyagan na yan. Ay, wala nang premiere ng aking brother. Tapos na lahat ng premiere niya. Music stream. Oy, meron din palang aking brother. Yan, ito si Mr. Design di Kilay. Ajo TV! Full pack dan po sa bahay mo. Yan, sabi ni Babes. Thank you, Babes. Babalik yan sa'yo. Nagbibigay din yan ng ayuda. Mas malaking ibibigay niyan. Pumunta ka sa kanya at siguraduhin mong naka-ring the bell button yan para updated ka pag siya is magla-live. Nagbibigay yan ng mga 10 to 25 bananas ang kapa. Binigyan ako niyan eh. Binigyan ako niyan. Alam mo ba yan? Yan, ito si ang aking brother. Ibababa ni Madam Inots. Kaya dikitan nyo ha. Magbakas na lang kayo. Diyan di vlog. Sticker boy. Nandiyan pa rin si Sticker boy. Si Kaoki. Thank you so much, Kaoki. Boss. Thank you so much naman. Sa iyong pagtambay dyan. Sa Pinas ka na, boss? Gusto naman dyan sa Pinas. Ingat po kayo dyan. Ay, hindi pala to background music yung kay brother. Ba't di ka makakalabas bukas? May lakad kasi Kuro, no, Ate Wins? May lakad si Ate Wins. Yan, yung background natin is chill English music. Kay Boss Tres Morales. Babes, yan, sabi dan po sa'yo, wag mo akong kalimutan, saka mo na ako balikan. Yan, saka mo na daw balikan si Wins. Yan, sabi ni Ate Adio, babes, Troquesa, full package. Yan, tapos na say si Ate Adio, babes. Matagal kunin ni Lola bukas. Ay, naku, i-chat mo na nga, kunin na niya ngayon. Di ba pag dyan matutulog yung panganay, pwede? Bayaan mo, mag-pray ako mamayang gabi na dyan matulog yung panganay para maaga kang baba.
Wins, bahay mo, please, balikan na kita. Sabi ni Babes. Di ako para di daw makalimutan. Yan. Ako, TV2, tamsakdan na lang po. Yan, sabi. Ni Ate Wins. Thank you sa mga participation niyo dyan. Mega love shoutout sa inyo at more blessings sa atin lahat. Wag mo na daw ako pag-step. Sige na, lumayas ka. Sticker, boy ka, ukit, dan pulpak, sabi ni Ate Adjo. Yan! Pinalikan ka na ni Ate Adjo, kaukit, balikan mo yan, magbibigay ng maraming banana. Ang dami binigay sa akin yan. Baka kasi malagas pa yung mga isda ako ngayon. O sige, huwag ka namang isda, diyan ka na lang, makinig ka at maumay ka sa pagmumukha ko, te. Yan, nagbaba si Chodeline Cabrera ng bahay niya. Yan, nadikit na po ako sa iyo, Madam, thank you so much po. Mag-ingat ka po lagi dyan. Dan, kanina pa kadyo, sabi ni Sticker Boy. Yan, thank you so much, Kaukit. Yan, yung binaba ni Madam Inots, brother ko yan. Saglit, ibababa ko pa yung iba, yung mga nagpapaangat. Nagbibigay sila ng 10 to 20 banana. Magpakas lang kayo doon ng #GendyVlog. Babalikan nila kayo. Okay, Sticker Boy 10. Yan, sabi ni Ate Adjo. Yan, thank you po. More blessings. Tatahi lang ako talaga. Kailangan ko talaga magtahi. Ay, anong oras ka mag-LS? Twins? Mag-LS ka ngayon? Diba mag-LS ka pa? Okay, ready to go. Alam mo na to. Pa-short tayo, alam mo na to. Kahit marami tayong peklat. Kahit maraming peklat, pakialam nila. Basta gusto ko. Lunch muna ako, host. Malamig na pagkain ko. O, sige po, ate. Bye-bye po. Salamat po. Una po bahala sa'yo. Nakapin pa. Di ka na po nagla-live, no? Thank you po. Busy ako eh. Walang block na yellow na lang. Lalagyan ko ng style. Yan, sabi ni Ate Asert TV, see you around. Sabi ni Wins. Hindi ka busy, Ate Wins? Malapit-lapit na siguro yan. Grabe, kanina pa ako punas na punas. Pag busy ka, Ate Wins, okay lang po. Iwan mo ko. Sanay na ako nang naiiwan ako. Mugot. Sanay na ako. Nakanta na ako lagi. Lintik. Nahanta ako yung sarili nila. Sanay na ako na pag-iiwanan. Manhid na to. Manhid na to. Boom! Hi, Diyos ko, Lord. Bakit kaya may magano, no, Ate Wins? Siguro lahi na nila yung ganun.
lahi ng alam niyo ba, yung mga laging nagpapawis yung ilong, sign niya ng ano, selos. Totoo yun, naniniwala ako. Promise. Kasi, totoong selosa ako. Yan, magkukwenta ko ng tungkol sa ano ko. Mga pinaniwalaan ko mga pamahiin. Pag nagpapawis daw yung ilong, selosa. Tapos, pag yung matutulog ka sa ano, sa hapon, yung mag-aaga yung liwanag at dilim, malas yun sa buhay. Kaya huwag kayong matutulog. Dilat yung mata nyo paghapon. Bawal matulog ng hapon. Magto-12:30 na pala. Oh, saglit. Putik. Agoy host. May hugot. May ganyan din akong headband sa Central na bili. Oh, hindi nagbabasa ang host dito sa ano. Hindi, after lunch wala na akong gagawin, dalawa. Okay. Sorry naman, hindi ko nabasa. Thanks po, jhayz. Okay, nabasa ko na. Babes, yan, sabi, nabalikan na po kita. Salamat. Yan, sabi ni Ma'am Madeline. Ma'am Madeline, magbaba ka po ulit ng bahay mo. Ilan taong ka na? Ako? 18. 18. Ma'am Madeline, baba ka nga po ng bahay mo. Ay, wait! Ako na lang magbababa. Saglit lang pa, Ma'am Madeline, ha? Si, ano muna. Wisit. Sige. Ayaw mo ng 18. Dali. 21. Ano ba, Ate Wing? Binubulgar yung edad natin. Line of 3 na ako. Ayaw ko sa'yo. Di mas ewan si ano. Ate Marvelous tuloy. Si Marvelous. Naging ate. Naging ate si Marvelous sa akin. Oh my God. 18 times 2. Ang suma niyo sa akin. Ayan, sa paharang ni Chodeline. Thank you, Chodeline, madam. Hindi, bata pa ako. Nagbabatang isip ako minsan. Bakit ba, Ate Win? Sugo naman yan. Di ba, Ate Walay? Kailangan mag-guess ka, dali. Sasabihin kong sekreto ko kung bakit din mo alam kung ilang taon ako. Maraming nagtatanong ng edad ko. Ewan ko ba kung bakit lagi nilang tinatanong kung ilan at bakit ganito ang itsura ko.
Batanggol tawag niya. Batanggol. Batanggol. Batanggulang. Ang daming nagtatanong kung ilang taon na ba ako. Di ba may mga katagang ganon? Ang ganda yung salitang ganon. Yung salita mo ganon. Ang kataga. Kaya lumabas ka na ng maaga, hatid mo na yung bata para magkaalaman na tayo ng edad. Natawala. Di kayo busy ah. Teka lang, magtamsak lang ako kay kuya mo, Kuya Bu. Okay po, nakaili. Sige po. Sige ate, okay lang te. Mwah mwah mwah. Ibaba mo ako doon na, joke. Sabi mo kay kuya mo, patamsak naman ako. Paatak ako dito. Buisit. Tinuruan. Bawal yun, di ba? Kuya natin yan lahat. Hindi ko yung kuya. Opo, alam ko. Ano ka ba? Ano bang gusto mo? Yan, di ba ko nga si Ate Walay ni. Buti wala yung kuya ko. Hindi ko mahanap bahay mo, te. Baba mo nga, te. I'm in the club with my homies, trying to get a little VI, down on the low key, cause you know how it feels. I said, shawty, she was checking up on me, from the game she was spitting my ear, you would think that she know me, so we decided to chill, conversation got heavy, she had me feeling like she's ready to blow, oh yeah, she was saying come get me, so I got up and followed her to the stop. She said, baby, let's go. When I told her, I said, hey, hey. Try to get down, say, come get me. Hey, hey. I got so caught up that she saw me. Yan, Chadili, nagbaba ng bahay, saglit. Salamat sa paharang mo, madam. Saglit po ipin natin. Thank you so much po ah. Yan. Nasaan po kayo, madam? Napin ko ba? Share naman ako. Baka meron ka pong community dyan. This is what I need. Is a pretty woman next to me. This is what I need. Havana, Unana. Half of my heart is in Havana, Unana. He took me back to East Atlanta, Unana. Oh, but my heart is in Havana. There's something about his manners. Havana, Unana. You think I woke up, what the hell you doing? When he came in, he said there's a lot of girls I can do it, but I can't win. I knew him forever in a minute. That summer night, and Papa says he got Nalo in him. He got me feeling like I knew it when I met him. I loved it when I left him. Got me feeling like
it's up right behind my back. And I'm talking to myself at night because I can't forget. Back and forth through my mind behind a cigarette. Havana, oh night. Half of my heart is in Havana, oh night. He took me back to East Atlanta, oh night. Oh, but my heart is in Havana. My heart is in Havana, Havana, oh night. I knew it when I met him. I loved him when I left him. And then I had to tell him I had to go. Havana, ooh, na, na. I don't know if you can take it. No, you wanna see me naked. I wanna be a baby. Spinning in the circles like it came from Maytag. Why do I sit on a brown liquor? When I get like this, I can't be around you. I'm too late to dim it down and down. Cause I could make some things that I'm gon' do. Wow, wow, wow. Wow, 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 thoughts. Wow, wow, wow. When I'm with you, all I get is wild thoughts. Wow, wow, wow. When I'm with you, all I get is. Ladies, leave your man at home. The club is full of ballers and the back is full grown. And all you fellas, if you go with a friend. Cause it's 11:30 and the club is jumping. Ladies, leave your man at home. The club is full of ballers and the back is full grown. And all you fellas, if you go with a friend. Cause it's 11:30 and the club is jumping. I hope you know I'm for the taking. You know this cookie for the baking. Kitty, baby, get that thing to rest. Cause he don't beat it back with 68 checks. Diamonds are nothing when I'm rocking with ya. Diamonds are nothing when I'm shining with ya. Just keep it white or black, if you found me, sister. I'm through it, back around town, I get with ya. I know I get wow, wow, wow. Wow, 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 thoughts. Wow, wow, wow. When I'm with you, all I get is wild thoughts. Wow, wow, wow. When I'm with you, all I get is wild thoughts. Ladies, leave your man at home. The club is full of ballers and the back is full grown. And all you fellas, if you go with a friend. Cause it's 11:30 and the club is jumping. Ladies, leave your man at home. The club is full of ballers and the back is full grown. And all you fellas, if you go with a friend. Cause it's 11:30 and the club is jumping. Wow, wow, wow. Wow, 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 thoughts. Wow, wow, wow. When I'm with you, all I get is wild thoughts. Wow, wow, wow. When I'm with you, all I get is wild thoughts. Wild thoughts.
Baby girl can never make two right. And I know you came here with your crew, but I promise you that it feels like it's just us two. Oh, I don't know what you had planned to do tonight, but I just wanna be the one to do you right, right. And we're standing here looking at each other, baby, eye to eye. And I'm hoping that you're thinking about leaving with me tonight. Who said you can't find love in the club? 'Cause I wanna tell them they're wrong. Come on, baby, try a new thing. And let's spark a new flame. You gon' be my baby, love me crazy. Tell me if you're ready, baby, come and get it. Try a new thing, and let's spark a new flame. I can't believe you keep me all alone, baby boy. Where's your lover? Oh, it don't really matter, 'cause I got plans to get to know you better. Yeah, yeah. Baby, let's make what we got it last forever. Boy, 'cause I don't wanna let you go. Never. I don't know what you have planned to do tonight, but I just wanna be the one to do you right, right. And we're sitting here looking at each other, baby, eye to eye. Baby, I hope that you're thinking about leaving with me tonight. Who said you can't find love in the club? 'Cause I wanna tell them they're wrong. Come on, baby, try a new thing, and let's spark a new flame. You gon' be my baby, love you crazy. Tell me if you're ready, baby, come and get it. Try a new thing, and let's spark a new flame. New flame. Found you when your heart was broke. I filled your cup until it overflowed. Took it so far to keep you close. I was afraid to leave you on your own. Said I'll catch you if you fall. And if they laugh, they fuck 'em all. And then I got you like your knees, put you right back on your feet, just so you can take advantage of me. Tell me how to feel, sitting up there, feeling so high, so far away to hold me. You know I'm the one who put you out there, laying in the sky. Does it ever get lonely? Thinking you could live without me, thinking you could live without me. Baby, I'm the one who put you out there. I don't know why. You don't have to say just what you did. I already know. I had to go and find out from that. So tell me how's it feel? Tell me how's it feel? Tell me how's it feel? Sitting up there, feeling so high, but you're far away without me. You know I'm the one who put you out there, laying in the sky. Does it ever get lonely? Thinking you could live without me, thinking you could live without me. Baby, I'm the one who put you out there. I don't know why. Oh, I don't know why. There's nothing to say that they choose.
Yakapin lang kita, pero walang halong malisya. Oh baby, huwag ka munang umalis, please. Relax ka lang at sindihan mo na ang pampagana. Isasyadan naman kita, pero walang halong malisya. Oh baby, huwag ka munang umalis, please. Hintayin na lang natin na mag-umaga. Ipagluluto kita ng masarap na almusal na para bang tayo lang ay bagong kasal. Oh baby, sha-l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 a. Oh baby, oh baby, oh baby, sha-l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 a. Oh baby, oh baby, oh baby. Ikaw ang laging hanap ko sa bawat sandali. Kahit saan man magpunta, pag-ibig ko'y sa'yo lang. Wala nang hahanapin pa kung di ikaw sinta. Pikit man aking mata, ika'y nakapunta. Please lang, lumingon ka naman. Pansinin mo ang puso ko na laging nakaabang. Please lang, makinig ka naman sa awit ng pag-ibig ko na parang sa'yo lang. At kung akala mo ako'y nagbibiro lamang, lahat ay gagawin para mapatunayan ang mga letra ng pag-ibig ko sa'yo. Wakas hanggang wakas, paniwalaan mo. Please lang, lumingon ka naman. Pansinin mo ang puso ko na laging nakaabang. Please lang, makinig ka naman sa awit ng pag-ibig ko na parang sa'yo lang.
My troubles over. Hi, Carl! Carl's TV. Hello po, may galap shoutout. Tamsak host. Thank you po. Thank you po. Mag-end na rin ako. 1 hour ko lang. Magsusundo po kasi ako. Thank you po sa tamsak mo. Mega love shoutout, Carl TV. Mega love shoutout, host. Thank you po. Magsusundo na rin ako eh. Agoy! Asang ka, host? Dito lang ako sa tabi mo. Dito ako sa tabi mo. Di mo ako nakikita. Ano ba yan? Agoy! Late ako. Baba ka po. May premiere ka ba? Okay lang po yan. Ano ka ba? Ay, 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 pag-ibig. Bay, ganun eh, no? Myron? Dali, baba mo. Tamsakan ko na rin. Bago ako umalis. Diba, Carl? Yan, thank you so much, Carl, sa pagdalaw mo sa akin. Kahit panandalian lang, kahit iiwan mo na rin ako. Nahuhugot-hugot akets. At least hugot lang, di ba? Ba! Susundo na ako eh. Tapos bigla kang dumating. Yan, premiere ko host. Yan. Puntahan natin yan. Pawis na ako. Shit. Ang init sa mundong ibabaw. Bakit ang dilim na pagmumukha ko dito? Ang ganda mo pala, host. Saan banda dito? Saan banda sinasabi mong ganda? Ha? Iyoko mo ako eh. Iyoko mo ako. Late ka na nga. Iyoko mo pa ako. Yan, Call TV. Ito na po ako, boss. Nakadikit na ako pala sa ito. Ito ako si Madam Inots, ha. Yan, nag-comment na ako. May jacket na rin ako sa iyo eh, Call TV. Anong ginawa mo dito? Jambalaya. Oh my God. Kumanta ka, boss. Paano yung kantang yun? Jambalaya. Mukha, ilong, lahat. Mukha, ilong, mata, agoy. mukha, ilong, mata, agoy. May ganon? Diyos mío. Yan, nagtamsak na ako, boss, ha. Isi-send reminder ko na rin para naman makadalaw ako sa'yo. Thank you po. Bababa na rin po ako. So, thank you so much. Bye-bye. Ingat tayo lahat. Bababa na ako eh. Bye. Ano sabi? Ano pa sabi? Panoorin mo yan, ha? Opo, sige po. Naka-reminder na ako. Thank you po. Alis na ako. Bye.